sa Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hey, we got 27 minutes after 6 o'clock in the evening, and you so lock in right here on 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. That's right, folks. I'm going to keep you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. And we are broadcasting live across the city by the bay. Eto na mga kabisyo, ang resulta gumugulong na. May mga umiiyak na. At siyempre, may mga nagpapalakpakan na. Merong sabi, ay hindi na yan mahahabol. Meron din nagsasabi, kaya pa yan. Pero sa mga kabisyo po natin dyan, sa lahat po na matumakbo, sa mga kapitan, kagawad, sangguniang kabataan, good luck po sa inyo. At again, respetuhin po natin kung ano ang ibinoto ng majority. Huwag na po tayong mag-sour gripping, huwag na po magparinigan. Tanggapin na lang po natin. At syempre, let's not be, ano yun, buy guns. Bibili ba ng baril? Aray! Bakit ka na naman ako babatok? Eh, bakit ka bibili ng baril? Eh, di ba may kasabihan? Let's not be buy guns, be buy guns. Ay, kung let's not. So, hindi tayo bibili ng baril. Tama? Maluoy ka. Ay nako mga kabisyo. Oy, eto mga kabisyo ha. Sa lahat po ng mga kabisyo po natin dyan ha, na nasa barangay, paalala po, kung sino man po ang mapiling kapitan, sana po wag po tayong yung masyadong we are full of ourselves na porket ikaw yung nanalo, ikaw na yung masusunod. Hindi po. Kaya ka po nandyan sa ilalagay sa posisyon ay para magsilbi, hindi para pagsilbihan. Tandaan niyo po yan ha. At syempre kung sakasakali, ito yung lagi kong sinasabi, kung sakasakali, kung meron kang nakita na magandang naging plataforma ng kalaban mo, lapitan mo siya. Sabihin mo, pare, pwede ko bang magamit yung plataforma mo? Mukhang maganda yun ah. Gusto kong magpasumba sa mga bading yung sumbading mo. Aragoy! Maloy ka! Sumbading tara! Sumbading tara! Sumbading tara! Sumba, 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 sumbading tara! Sumbading tara! Marloy ka! Magandang project yan, Zumbading. Yung mga bading na nagsusumba. Maloy ka! Oh, no! Ay nako, tsaka syempre sa mga kabisyo po natin dyan ha. Paalala lang po ito po isa sa mga nasagat nating balita. Actually, nangyari to sa amin sa lugar namin sa Rojas City, Capiz. Oh no! Na mahigit po 600,000 na peking pera ang na-recover sa isang palengke po doon sa amin. Nung na-recover po ng mga kapulisan, almost 669,000 ang sinasabing peking pera sa isang public market doon sa Rojas City. Sa lugar po namin mismo, nakuha yung mga peking pera sa loob ng isang sasakyan na nakapark lang somewhere doon sa may public market. At eto pa mga kabisyo ang nahuling babae na gumagamit na pera, binibili nila sa mga nagtitinda doon, taga Malolos, Bulacan. Kawawa naman yung mga taga Malolos, nadamay tuloy. Pero ang sabi sa kanila, sa bawat 1,000 na, alam ba, ibibili nila, pag nababaryahan nila, sa bawat 1,000, meron silang 200 pesos. At gayon nga, parang doon na sila natutulog sa sasakyan. Talagang pinapakalat nila yung mga peking pera. Ay nako. Ito, logican na natin to, Tang. Di na natin patatagalin.
Ay, sige, logikan mo na yan para magkaalaman na. Ay, eto na, logikan na natin. Logika na yan. Logika na yan. Ay, mga kabisyo, logikan na natin to. Ano ba ang mapupulot nating aral sa isyung ito? Well, mga kabisyo, ganito lang po yan. Simpleng-simple lang po. Kailangan lang po nating maging skeptic palagi sa anumang bagay. Pag sinabi nating skeptic, hindi tayo basta-basta naniniwala hanggat wala tayong nakikitang ebidensya, di ba? Dapat gawin po nating habit ang palaging pag-double check sa mga bagay-bagay, sa mga gawain. O, di ba? Matuto din po tayong sundin yung tinatawag nating guts. Yun, diba? Parang sinasabi ng guts ko, parang medyo tagilid dyan eh. Yung tipong ganun, wala naman pong mawawala sa atin eh, di ba? Kung i-double check natin yung mga bagay-bagay. At pag nagiging skeptic tayo, ibig sabihin, hindi rin natin dapat husgahan ang isang tao o isang bagay. O sa halimbawa, skeptic ka. Wala, manloloko ka. Hindi dapat po ganun. Hindi po dapat ganun ang pagiging skeptic. Ang pagiging skeptic is parang you are looking for a proof na totoo talaga yung sinasabi niya o totoo itong bagay na to. Look for an evidence that's being a skeptic. Hindi po yung panghuhusga. Masamang ugali po yan. Totoo po, mga kabisyo. The reason why we are being skeptic is, again, we are seeking for proof na tama ang pinipresenta sa atin. Hindi rin ibig sabihin na pag walang proof na ipinakita ay mali. Karapatan po natin, mga kabisyo, na humingi po ng proof to validate our doubts kung tama ba ito o mali. Halimbawa, kung nagdududa ka kay uncle na sabi niya, hindi siya ng babae. Pero pag uwi niya ng bahay, meron siyang tibak sa bulsa. Nadali na! Naloko na! Sobra-sobra na yan, Insan. Grabe na yan, Insan. Sobra-sobra na. Matotornado ka na talaga ni Mrs. So, ganun lang po, mga kabisyo. Wala naman pong problema ang maging skeptic again. But that doesn't mean sa pagiging skeptic mo, manghuhusga ka na ng tao. It's alright na magtanong po. Wag pong mahiya. Sabi nga ni Tita Susan, wag mahihiyang magtanong kung may ano. Alam mo Aragoy! Maluy! Ay, naku, mga kabisyo. O, yan, sa mga kabisyo po natin ngayon po ay October 30. So, may mga party-parting gaganapin. So, at tandaan po ninyo, mga kabisyo, nasa liquor ban pa rin po tayo ngayon. Bawal pa rin yung alak. Gatas lang muna, tsaka soft drinks. Kasi, alam nyo kung bakit, bakit, Ay, kasi kabilin-bilinan ni Lola. Huwag mo nang uminom ng serbesa. Tama! Nadali mo, nadali mo! Alright, mga kabisyo, ang oras mo natin sa buong Kapuluan, it is now exactly 35 minutes makalipas sa oras ng 6:00 ng gabi. Tuloy-tuloy na natin yung bakbakan. Na-logican na natin, meron na kayong natutunan, may leksyon na kayong nakuha. Re-recta natin to sa malulupit na tugtugan. Siyempre, wag na wag bibitaw. Hanggang 9:00 po tayo. Kasama pa rin po inyo abang lingkod, Diego Bandido. Kap Diego Bandido. Hindi po kapitan, kapatid na Diego Bandido. Tawagin niyo ba akong Kap Diego Bandido? Ayan, hanggang 9:00 po tayo. Eto po, para sa mga nagmumultong bakla. Sabay-sabay nating awitin. Let's go! Meron kang bisita, may kasangkapan para masangla. Pare talo ka sa pekwa, sura mo yung naluging bakla. Oh, ang galing-galing ang bugaw, mas kadirit.